Magandang araw mga ka-PC. Meron tayong ngayong gagawin na system unit. Bali, ang naging problema nito ay no display. Pinadala pa sa atin dito ng customer upang ma-check up at magawa na rin. Bali, check natin kung ano yung mga naging problema at ano yung mga pwedeng maging solusyon. Bali, ito guys yung issue niya. Ang problema niya pag pinower on natin, yan, may maririnig kayong ganyang sounds. Kadalasan sa ganitong klaseng tower type na Lenovo Centre, bali ganito yung sounds na maririnig ninyo. So ibig sabihin, ang possible na problem niya is RAM. Minsan naman ay makaka-encounter kayo sa gantong CPU, may power siya pero wala siyang beep sounds. Possible na problema nun is motherboard, or hindi naman kaya dito sa may CPU niya. Pwede kayong magpalit ng CPU na akma dun sa motherboard nyo. Halimbawa second gen, kailangan compatible yung CPU ninyo, second gen din. Pwede kayong magpalit. Ngayon kung ganun pa rin, magpalit kayo ng CPU at wala pa rin siyang beep sound, wala pa rin display, possible na problem nun is motherboard. Kailangan nyo na magpalit ng motherboard. Ayan. Bali, ito nga, pero ang problema nito, itong system unit ng customer na pinadala dito sa akin ay RAM. Bali, magpapalit tayo ng RAM ngayon para ma-check natin na mag-display dito sa pinaka-monitor natin para makita natin kung talagang yun talaga yung pinaka-problema niya. Minsan kasi pag nagbibip yung system unit natin, minsan possible din hindi rin sa RAM, minsan possible dito sa RAM slot, kaya lilinisin natin to. Or nagkakaroon siya ng problema dahil dito sa pinaka pin niya medyo may dumi na, kailangan natin linisin ng eraser para malinis yung matanggal yung mga dumi. Ayan, bali try natin. So ayan mga ka-PC, bali nilinis na natin yung mga RAM slot niya, pati itong RAM nilinis na natin ng eraser. Brush natin yung slot nito dito sa pinagkakalagyan niya. Bali ito, tetest na natin kung gagana siya. Double check din natin guys kung nakasalpak siya ng maayos. Ayan, power on natin. Ayan. Ayan, gumana siya. So ibig sabihin, ang problema niya is madumi lang. Either yung RAM slot or yung pinaka-pin ng RAM niya. Ayan. Pero kung sakaling hindi siya gumana, kinakailangan nyo na talagang magpalit ng panibagong RAM para ma-test nyo talaga na kung ano talaga yung pinaka-problema niya. Gumana na. So ayan guys, sana may natutunan kayo. Pwede ito sa mga nag-uumpisa o kaya mga nagdi-DIY na matuto. Ayan, sana may natutunan kayo. Maraming salamat po.